Dapat. Ay, hindi naman pa ito na. Ano? Patong. Ano pa ba? Pag maghuhugas naman. Akin na yung isang ano dyan. Saan? Yung isang, yung mali. Kapalan pa naman ba ito, di? Hindi na, ganyan na. Nasusunog na asawa. Buti ba sunog na asawa? Okay na.
Okay na yata to. Pwede nang ilagay yung ano. Lagay ko na? Okay na ba yun? Tikman mo muna. Bago mo ilagay. Ihawin natin to. Ano? Tapos laglagay mo ng tuyo at saka. Tapos lagay mo na dito yung buo. Okay na rin to. Kasi Huwag mo i-overcook lang din. kaya saan ko ilalagay to? Alin? Dito mo. Wait lang, sama. Diyan mo. Yung sabaw? Hindi ito. Naglalaro yung mga bata. Nga ba na? Kaya pag nag-ano ako nito, di tinatanggal ko lahat ng balat. Ay, matigas. Matigas na. Net? Sunog. Ang tamis pa naman. Ang tamis. Dagat. Para maihaw. Para masira.
Ah.